Hello guys! Welcome back po ulit sa ating panibagong video. And for today's video ay may isi-share po ako sa inyong isang app na kung saan magsasagawa tayo ng isang update at magsi-second live withdrawal din po tayo ngayon direct sa COINS.PH natin upang malaman po natin kung still paying pa ba ang app na ito. Pero bago po tayo magsimula, katulad ng dati, ay pipiliin lang po muna natin ang mga mananalo sa ating free load giveaways noong nakaraang video. So ayan po yung bagong video natin. Kunin lang po natin ang URL. Tapos punta po tayo kay Google, kay YouTube comment picker. Ilagay lang po natin ang URL dito. Lagay po natin ang mystery keyword, hashtag, giveaways, get YouTube comments. Base po dito, mayroon pong 39 na qualified comments. So, piliin na po natin ang ating first lucky winner. Congrats sa'yo, Gemini06. Ikaw ang ating first lucky winner. And para naman po sa ating second lucky winner. Congrats sa'yo, Darwin Makabuhay. Ikaw ang ating second lucky winner. Para po sa ating third lucky winner. Congrats sa'yo, Regine De Guzman. Ikaw po ang ating third lucky winner. Congrats sa inyo guys, and para po sa ating susunod na keyword, ang tanging i-comment nyo lamang ay hashtag road to 3K para makasali. At pipiliin po ulit natin ang mga mananalo sa ating free load giveaway sa susunod na video. At kung bago naman po kayo sa channel na to, don't forget to subscribe and hit nyo lang po ang notification bell para maging updated kayo sa mga bagong videos na i-upload ko na maaari nating pagkuhanan ng libreng Gcash load, COINS.PH at libreng Bitcoins. At maaari pa po kayong manalo sa ating free load giveaway sa kada upload natin ng video. And by August po, gagawin na po nating 4 ang winners natin. And by September, gagawin na po nating 5. At ang app na tinutukoy ko po ay walang iba kundi si Btc Cashcoin, na kung saan nagawan ko na po ito ng video nung una, na kung saan nag-withdrawal po ako doon at na-receive ko naman direct sa coins.ph ko. And for today's video po, magsasagawa po tayo ng second live withdrawal upang malaman po natin kung still paying pa ba ang app na ito. Ganyan lamang siya guys. Kung magre-register kayo dito, kailangan nyo lamang ng Bitcoin address, pwede ang coins.ph dito. So, punta po tayo sa coins.ph wallet ko. Ayan guys, 0 ang BTC ko. Kunin lang po natin ang wallet address. Ganyan lang guys. I-copy po natin. Tapos po, siya po yung ilalagay natin dito. Tapos po, maglagay lang kayo ng PIN. And ayun guys, punta po tayo sa frequently asked questions. Ayan siya guys. How much can I earn without investments? Ibig sabihin guys dito, kahit free mining, ay makakapag-withdraw tayo. Ayun guys. What are conditions for profit withdrawal? There are no conditions for withdrawal. Ibig sabihin guys, kahit walang referral or kahit walang deposit, makakapag-withdraw tayo dito. Dito naman po tayo, what is the minimum amount for withdrawal? Ang minimum withdrawal amount guys ay 0.002 BTC lamang. And dito po sa affiliate program, ayan guys, ang referral program nila, up to 15% commissions. Ayan guys, kayo na ang bahalang mag-explore. And kung makikita nyo guys, ang minimum withdrawal ay 0.002 lamang. And kung titignan po natin ang balance ko, ayun guys, naabot ko na ang minimum withdrawal nito nang hindi ko inaasahan. Ito kasi guys, nag-register lang ako, paminsan-minsan ko lamang siya tinitignan kung naaabot ko na ba ang minimum withdrawal dito. And nagulat nga ako guys, nung makita ko, abot ko na pala ang minimum withdrawal. Dahil dyan, magsasagawa po tayo ng withdrawal ngayon direct sa coins.ph wallet natin. And kung makikita nyo guys sa transactions ko,
Ayun, nag-withdraw ako nung July 9. Ayun yung withdraw ko. And na-receive ko na po siya. And ngayon po, susubukan po nating mag-withdraw ngayon para malaman natin kung still paying pa ba ang app na ito. Ayan guys, copy lamang natin ang balance natin. 0.00235. Ayun po yung balance ko. Click lang natin ang withdraw. Ayun guys, your withdrawal request sent successfully. You will receive amount within 1 hour. So within isang oras lang daw siya guys, ay ma-receive na kaagad natin ang withdraw natin. So hintayin na lamang natin siya guys para malaman natin kung still paying pa ba ang app na ito. And kung mapapansin nyo guys, na less na rin ang balance ko. So tignan muna natin sa COINS.PH ko guys, baka pumasok na. And ayun guys, kung titignan natin, hindi pa siya pumapasok sa balance ko. So hintayin natin siya. 5 minutes later. Lipas ang ilang minuto guys, ayun nga siya, receiving na yung balance. Kung titignan naman natin dito sa history, ayun guys, kung makikita nyo dito sa history, receive money from external account. Ayun yung withdraw natin ng balance. So hintayin na lamang natin siyang tuluyang pumasok. 6.5 hours later. At ayun nga guys, makalipas ang ilang oras lamang ay pumasok na nga ang withdrawal ko na 0.00235 na nagkakahalaga ng 1,277 pesos. And kung titignan natin dito sa history, ayun siya guys, payment successful na, na-receive ko na. Ayun siya guys, payment successful. So ngayon guys, balik naman tayo dito sa app. Guys, kung mapapansin ninyo, ayun na ulit yung balance ko. And kung mapapansin nyo dito, yung withdrawal ko ay na-process na ito, na which is na-receive ko na nga. And ngayon guys, kung tatanungin nyo ko kung nag-deposit ba ako dito, yes guys, aminado ako, nag-deposit ako dito sa starter. Ayun siya guys, and kung titignan nyo ang bonus guys, nung nag-deposit ako ay na-receive ko naman ang bonus nito. Ayun siya na 0.0015 na automatic pumasok sa balance ko. And ngayon guys, subukan naman nating tignan ang mga plans nila. Ayun guys, meron silang basic. Ayun ang value. And kapag nag-deposit kayo dito, makaka-receive kayo ng bonus na 0.0008 BTC. At ang period nila, 180 days. At makaka-receive din kayo ng 5 lucky spins. And based dito guys, meron daw silang promo na starting sa July 28 hanggang August 2 na kung saan ang anumang dineposit mo simula sa silver plan ay dodoblihin nila. Tignan natin guys. Ito yung dineposit ko pala guys na starter, 0.004 BTC ang dineposit ko. Naka-receive nga ako ng bonus tsaka lucky spin. Ayan guys naman yung standard nila. Ayun, na kapag nag-avail ka, makaka-receive ka agad ng bonus na 0.002 BTC. Sa enterprise, ayun. Sa silver, ayun guys, tulad ng sinasabi nila dito, pag daw nag-deposit ka, hanggang August 2, ang 0.005 BTC mo ay magiging 0.1 BTC. Dodoblihin daw nila. Pero ito guys, katulad ng paulit-ulit kong sinasabi, hindi ko siya nire-recommend guys sa mga gusto lamang ng passive income. Pero lagi niyong tatandaan guys, always deposit at your own risk dahil sinishare ko lamang po ang personal kong experience sa site na ito. Ayan guys, sa gold naman, ayun, pag nag-deposit ka daw ng 0.1 BTC, magiging 0.2 BTC dahil sa promo nila na until August 2. Ayan, sa platinum naman, 0.25, magiging 0.5 daw ang BTC na ma-receive mo. Aid special offer sila guys. Sa diamond naman, pag nag-deposit ka daw ng 0.5 BTC, ay makaka-receive ka ng 1 BTC. So, kayo na ang bahala guys, mag-explore pa dito. Balik tayo dito sa dashboard. And ayun guys, may free lucky spin kayo dito kapag nag-register kayo. Spin nyo lamang ito at makaka-receive kayo ng free lucky spin.
And kung magde-deposit pala kayo dito guys, gusto ko lamang ipakita kung paano. Halimbawa, punta kayo sa plan. Halimbawa ako guys, starter ang inavail ko. Kinlik ko lamang ito. Okay. Tapos ayun guys, ito yung Bitcoin address kung saan mo isi-send ang deposit mo. Tapos yung transaction ID mo guys, dito mo siya ilagay. Tapos pindutin mo lang ang purchase now. Ganun lamang siya guys. And sana guys may natutunan kayo for today's video. And nakita natin guys, still paying pa siya. This is my second withdrawal. And wala naman ako nakitang problema. Pero makakapag-mining din kayo dito guys ng libre. So nasa sa inyo na yan guys kung para mas safe. Kayo nang bahala. And bago po tayo tuluyang matapos, shout out muna tayo. Shout out kay Sherlyn. Guys, tulungan sana natin yung anak niya. Subscribe po kayo sa kanya. Kay Shock TV, Ballis Life, kay Hansel.PH. Tulungan na po natin siya para maabot na niya ang 100 subscribers niya. At kay Andre Claudel, subscribe na kayo sa kanila guys. Tulungan po natin sila. And sure po ako, babalikan po nila kayo. At sa mga may channel po dyan na gustong magpa-promote, comment lang po kayo sa ibaba. And isa-shoutout po natin yan at ipo-promote sa next video. So once again guys, this is Matthew TV. Thanks for watching. Mabuhay po kayong lahat.